The magic of glow cream. Smooth skin you love to feel. 1 teaspoon of aloe vera gel. Pinapanatilihin itong hydrated at smooth sa balat dahil mayaman sa antioxidant. Kasama ng e-oil. Dito sa e-oil, dinirekta ko na rin tong isinalin. Ganito nga po ang aking ginamit. Gandang dala ng e-oil, pinapanatilihin itong hydrated sa balat na maiiwasan ang pagka-dry skin. Anti-aging ang dala ng e-oil, appearance of wrinkles, tumutulong itong pagandahin ang ating kutis. Nagbibigay maliwanag sa ating mga kutis, kasama ng green tea. Contains of vitamin E and amino acid, hydrated the skin ang dala nito na tumutulong sa pores natin kasama ng white hands at black hands. Ang green tea mini-maintain nito dahil mayaman sa collagen na maiiwasan ang pagkakalubot o dry ng ating mga balat. Sa mixture at mga kombinasyon na mga pinagsama natin, halu-haluin para mas makita ang cream at texture nito. Napakaganda gamitin na siyang mag-a-unlock na mas magbibigay maliwanag sa kutis. Napakaganda ng benefits nito na magbibigay glow, napakalambot sa balat at napakakinis. Napakaganda nito gamitin, umaga man yan bago matulog sa gabi. Binabalik nito sa pagkabatang malambot, napakagaan sa kutis. Dahil pinapanatilihin nitong moisture ang balat na maiiwasan ang pagka-dryness o yung di natin gusto sa ating mga kutis. Kahit anong skin type ay pwedeng gumamit. Napakaganda ng benefits nito sa ating mga balat. Nagbibigay ito ng pantay na kulay at nagbibigay ng radiant complexion sa ating mga balat. Dahil sa yaman nito, pareho sa mga vitamin E na pinapaganda ang kutis na binabalik sa pagkabata. Maiiwasan ang pagka-dry at kulubot sa balat na pinapanatilihin itong hydrated. Napakaganda gamitin pang araw-araw. Thanks for watching guys! Bye!